Hi love, good evening. Hi, DJ Lala. Good evening. Ayan, sige love, kwentuhan mo na ako anong may paglilingkod ko kay love at napatawag po sa usapang LDR. Ito pa. DJ, kaya po ako tumawag kasi nga parang nararamdaman ko po na may something wrong na po yung sa husband ko. Okay? Supposed to be po is nagsimula po ako nag-Hong Kong is 2014 and then umuwi po ako last March, ngayon lang na March, nagpakasal sa kanya. Pero after that, nung nakasal na kami, is lahat ng gastusin po ng kasal is inaccept ko naman kasi nga dahil nga sa pagmamahal. Pero after that, nang kinasal kami, doon ko na po unti-unti naramdaman na parang ine-ignore niya na ako or what else. Kasi nga, naibigay ko na sa kanya yung lahat ng hindi niya naranasan na maging marangyang buhay, ibinigay ko sa kanya. Tapos, pag something wrong na mayroon kaming konting didmahan or ano, hindi nararamdaman ko po sa kanya na parang hindi po ako priority sa kanya kasi nga mas priority niya yung kaibigan niya lalo na po pag mayroon kaming konting problema, nakikiano po siya kaagad sa nanay niya. Tapos yung nanay niya po is nakikisawsaw sa amin. Kaya yun po, tapos dumating yung time na nakabili na rin ako ng lupa doon din banda sa kanila. Eh, hindi ko po alam kung ipagpatuloy ko pa po yun yung pagpapatayo ng bahay kasi nga sa aming part ng pag-aasawa ngayon is naramdaman ko na yung parang nawawala na yung love niya sa akin kasi nga pag makasama niya yung kaibigan niya, inuman dito, inuman doon, tapos pinapatayan niya ako ng phone. Tapos kapag kausapin ko siya, hindi niya ako kinakausap, tapos mamaya-maya tapos nung dumating yung point na nagkaano na kami, tumawag po yung, sabi niya magtawag daw ako sa nanay niya kasi nga daw kakausapin ako ng nanay niya. Sabi ko sa kanya naman, bakit naman ako pag ano, kasi nga, dahil nga daw sa problema namin, kasi nga nag-decide na rin ako sa kanya na sabi ko, kahit bago pa lang tayo kinasal, parang gusto ko na rin na mag-ano muna tayo, yung maghiwalay kami kasi nga hanggang ngayon, binibintangan niya ako na wala daw akong oras sa kanya, baka mayroon daw akong ibang lalaki dito sa Hong Kong. Sabi ko naman sa kanya, DJs, paano naman ako magkakaroon ng lalaki kasi nga ahawakin naman niyo po yung Facebook ko. Tapos yun, inaano niyo po sa akin na mayroon daw akong lalaki. Okay, gano'n na Yun, ba kayo katagal? mag-ano na po, ano pa lang po, 6 months, yung start ko kaming kinasal. Hindi, as in a relationship. Relationship po, 3 years po. 3 years na kayo in a relationship, Opo, wala pa kayong anak? opo. Wala po kaming anak. Mm. Tapos ngayon po, sinasabi niya sa akin, saka na daw siya magpabago kung magkaanak daw kami. Sabi ko naman, kaya nga, yun yung point ko kaya tumawag ako. Sabi ko, kailangan ko po ba siya bigyan kaagad ng anak na sinasabi niya kahit yun na yung ginagawa niya sa akin na ngayon pa lang nararanasan ko na wala pa kaming anak, dinededma niya na ako, pinapatayan na ako ng phone. Okay, Eh, magkano pinapadala mo sa kanya every month? every month po, DJ Lala is halos lahat po ng sahod ko is binibigay ko po sa kanya. Why? Bakit kailangan Eh, buong sahod? kasi nga po DJ Lala, kasi nga siguro sinasabi ko naman kasalanan ko. Kasi nga simula pa lang is sinanay ko na siya na binigyan ko siya ng ganito, ganito. Tas wala siyang Tapos trabaho? nagtatrabaho po siya ngayon, DJ Lala. Hmm. Tapos sapat na po. Tapos yung sahod niya is sapat lang naman para sa kanya. Tapos alam ko naman po yung magulang niya is sa kanya pa rin nag-aano. Kaya parang dinededma ko kasi sabi ko naman, okay lang naman sa akin na Hindi parang love eh. ako mo. Ganito. I don't mind yung selflessness na meron ka. I don't mind. Kasi asawa mo naman yan eh. But if you Opo, think opo, kasi na yung asawa mo namumuhay ng lavish, yung lifestyle, ibig sabihin gastador talagang tunay. Gastos dito, gastos doon. Tapos ang full burden ng lahat ng miscellaneous ng pagsasama ninyo or necessities ng pagsasama ninyo. Meaning to say yung pabahay, pakuryente, patubig, opo, pagkain ay iyo. This is a lesson you have to teach your husband. Kasi now, nagigets ko na pag nagsama kayo, ang iyong pera ay pera niya din, ang problema mo ay problema niya din, ang problema niya, problema mo din. Naiintindihan ko yon. Pero, kailangan kasing magkaroon ng kahit papaano ay
code of sharing. Yung tipong, ganito love, since dalawa na tayong may trabaho, though nagigets ko naman, mas malaki yung sahod ko. Kung hindi ka naman nangungupahan, di naman siya nangungupahan, tama? Nakatira pa Ay, rin siya sa bahay nila or nangungupahan hindi siya? po, nangungupahan po siya DJ Lala, Mm. pero kahit yun nga po, kasi nga yung nanay niya wala ding sapat na income, siya din yung naggagasto sa nanay Oo, niya. naiintindihan ko naman yung love eh. Naiintindihan ko yung pa ganun-ganun eh. Kaya lang kasi kung may sinusuportahan siya, tapos alam niyang nangungupahan siya, alam niya nagpapagawa din kayo ng bahay or gusto niyo magpagawa ng bahay, alam niyang may bayarin sa bills, hindi siya mamumuhay ng sobra-sobra sa income na meron siya. Konting hiya, kumbaga. Naintindihan mo ko, love? And you have to Opo, opo. impose that kasi sa'yo nang gagaling yung larger chunk ng padala. Sabi mo nga kasi all of your money pinadadala mo sa husband mo. Ang tanong kasi dito, love, alam mo ba kung saan napupunta yung pera mo? Alam mo ba kung paano niya ginagastos yung pera mo? Alam mo ba kung meron siyang nasisave sa perang iniipon mo? Kasi ikaw, syempre, you are looking forward na yung perang ibinibigay mo sa kanya na alam mong labis-labis dahil nag-iisa lang naman siya, isa lang naman din yung pinapakain niya, sarili niya. Kung may kukonsumo ng kuryente at tubig, siya lang din naman. Kumbaga, kung sakasakali, hindi pa yan kokota ng minimum ng kuryente. Puwera na lang kung walang habas siya mag-aircon, wala siyang habas gumamit ng mga kung anik-anik. I don't think nalalagpas yan ng 1,000 dapat eh, kung siya lang mag-isa doon sa bahay eh. So, Yun alam mo nga yun, lang po. naiintindihan mo ko na kailangan, Opo. love, kahit papaano, ipakita mo sa kanya na tulungan tayo dito. I mean, nagtatrabaho ako, naiintindihan ko, mas malaki yung sinasahod ko, nagpapadala naman ako or wala naman sa akin problema ang magpadala, pero not everything. Kasi kung ipapadala ko lahat nang hindi ko alam kung saan din naman siya napupunta nang wala akong sinisave, paano kapag nagkaroon na nga talaga tayo ng anak? Paano pag nagpagawa tayo ng bahay? Tapos wala ka din palang nasisave. At the end of the day, hindi wala tayo parehong naiipon, nagtatrabaho tayo, nagkakalayo tayo for no reason at all. Kasi kaya kayo magkalayo ngayon, kasi ikaw gusto mong bigyan yung pamilya mo ng magandang bukas, tama? Naglo-look Opo. forward ka na kahit papaano, hayahay yung buhay ng pamilya mo pagdating ng araw. Kasi kasal ka na eh, pamilyado ka ng tao kung tutuusin eh, anak na nga lang talaga ang kulang eh. Pero syempre, kaya ka nga ng ibang bansa in order to secure yung financial stability ng family mo. So, para saan pat ng ibang bansa ka kung wala ka din naman palang naiipon at wala ding natatabi yung asawa mo? Hindi ka Ayun naman na nga pwedeng po. magtrabaho ng para sa pamilya niya kasi siya dapat yung gumagawa nun. Kumbaga siya dapat medyo samkay na may hiya ng onte na, love, bibigyan ko si mama ha. Ngayon, kung bibigyan ko si mama ng ganitong amount sa sweldo ko, pwede bang ngayong month na to, kukunin ko sa padala mo yung pagbayad sa ganun. Doon maiintindihan mo eh. Ibig sabihin, nagko-communicate kayo ng maayos eh. With as simple as bayarin sa bahay. Kahit papaano, in sync kayong dalawa. Parallel yung decision nyo sa isa't isa. Pero kung ang gagawin mo lang dahil mahal ko po siya wala naman akong problema, wala naman pagkukunan po yung pamilya niya ng pinapadala ko po yung buong sweldo ko sa kanya. Tapos ngayon magtataka ka kung bakit ang laki-laki ng ulo ng asawa mo na sanay sa masarap at marangyang buhay. Ngayon nagtataka ka kung bakit parang hindi ka niya pinapansin. Malamang, sanay na sanay siya eh. Ang sarap-sarap ng buhay niya eh. Ikaw naghihirap eh. Doon nagsisimula yung problema. Nagigets mo ko, love? Opo, Kasi opo. kapag sakto lang ang meron yan, tignan mo, mag-iintindi yan sa'yo. Kasi alam niya sa sarili niya ramdam niya na, wait, hindi ko pwedeng gawin tong inuman every week. Naku, hindi ko pwedeng gawin tong inuman every month. Kasi pag nagpagawa ng bahay, sabi ni Mrs., yung 25% ng pagpapagawa ng bahay manggagaling sa akin, yung 75 kanya. Naku, wala akong maibibigay kay Mrs. pag nagkataon. Naiintindihan mo ko, love? Opo. Yun lang nga po DJ Lala kasi pag ikomporta ko siya kapag nag-iinom, sasabihin niya sa akin na paminsan-minsan lang nga magpunta dito yung mga kaibigan ko, ganito. Sabi ko naman sa kanya, naintindihan ko naman, pero hindi naman po halos dyan po buong araw sa bahay. Yung kuryente, yung electric fan, yung TV mo, yung wifi, sabi ko okay lang naman sana kung paminsan-minsan lang, pero 5 times a week, sabi ko naman sa kanya. Tapos pag ganun po, pinapatayan niya na po ako ng phone kasi ayaw niya na po makinig sa akin. Hindi, wag ka magpadala.
O kaya bawasan mo na yung padala mo. Pag sinabi niya, oh bakit bawas na yung padala mo? Sabihin mo kasi, hindi ko na kinakaya, baka wala na kasi tayong masave. Eh nagpaplano sana ako na magpagawa ng bahay dun sa lupang binili ko malapit sa inyo. Eh magsasave lang ako ng konti para makapagpagawa tayo ng bahay sa mga susunod na taon. Kumbaga, iipunin ko lang. Ito lang muna ipapadala ko para meron tayo na save. Hindi naman niya naalma eh. Kailangan naman umalma siya na, hindi, dagdagan mo, kulang yan. Kasi ganito, ganito, ganito. Hindi naman pwede yun kasi mag-isa lang siya eh. Naintindihan mo ko, you have to take Opo. control. Kasi love, if I'm not mistaken, ang composition ng isang pamilya, though modernized na tayo ngayon, medyo modern na yung setting ng family ngayon, pero kung mag-go back tayo sa basic, bukod sa ang father ay provider, ang babae dapat ang nagbabudget. Trabaho ng babae ang mag-budget sa pamilya eh. Kung ikaw ang ilaw ng tahanan, ikaw dapat yung nagbabudget ng mga pera ninyo para alam nyong hindi gasta ng walang wawa. Lalo na kung alam mo na ang lalaki o ang asawa mo nagkataong waldas sa pera. Obviously, asawa mo waldas. Naintindihan mo ko, love? Diyan kasi kayo magsisimulang mag-usap ng maayos, love. Kasi kung sisitahin mo lang siya ng sisitahin sa mga gagawin niya, walang mangyayari talaga sa inyo kasi ang iisipin lang niya, napaka-nagar nito. Lahat na lang ng ginawa ko, mali. Porket siya hindi makapag-party doon, ako hindi din pwede mag-party dito. Porket siya walang kaibigan doon, hindi ako pwede magkaroon ng kaibigan dito. Mga ganun. Yun lang ibibigay niya sa'yo. Pipilosopuhin ka lang niya. Even though na meron siyang point na hindi ko naman kasalanan na andyan ka sa ibang bansa tas ako nandito may mga friends naman talaga ako dito, naiintindihan ko naman yung point mo na hindi 5 times a week, sobra nga yun. Kaya lang kung ang 5 times a week sa kanya ay paminsan-minsan, hindi talaga kayo magtutugma. So gumawa ka ng abrupt decision kung saan makukuha mo yung attention niya para makapag-usap kayo ng maayos na kailangan nyo ng direksyon. Simulan mo sa budget cut. Ikat mo yung budget mo, love. Wag buong sweldo kanya. Hindi. Hatiin mo lang. Simula mo sa kalahati. Kalahatiin mo lang ipapadala sa kanya. Pag nagtanong bakit, sabihin mo kasi may plano tayong magpagawa ng bahay. Magsasave lang ako ng parang para sa pagpapagawa natin ng bahay. Hindi naman siguro kukulangin yan kasi mag-isa ka lang tapos nagtatrabaho ka din naman. Kung bibigyan mo sila mama, meron pa rin naman dyan matitira. I'm so sure na meron pa rin matitira dyan pambigay kay la mama. Pag merong mga bayarin sa bahay, sabihin mo sa akin kung magkano. Sige, try nating hatiin. Pero hindi ko na muna papadala ng buo para sigurado kung may natatabi tayo para sa bahay. You take control. When it comes to the expenses, total sweldo mo yan, love. Naintindihan mo ko? Kasi by then, mag-a-act siya responsibly sa mga gastusin niya. Kasi ngayon, kaya siya walang habas sa pagpa-party kasi he can eh. Lagi ka kasing nagbibigay eh. Andun yung lagi mong idea na para hindi na lang kami mag-away, sige, bigay hilig na lang. Bigay hilig, padala. Pero Yun nga po, DJ Lala. Kasi nga last month and then until ngayon na buwan, hindi ako nagpadala. Parang sinasabi niya sa akin na sinasakal ko na daw siya. Yun ang sabi niya. yung hindi naman kasi pagpapadala ng abrupt love, that is a sign of rebellion. Yan ay sign of or act of seeking for attention. Ano yan eh, kumbaga ultimatum agad yung ginawa mo sa kanya. Talagang wala ka talagang mapapalang maayos na reaction mula sa kanya. Bigla ka ba namang hindi magpadala? Love, hindi ganon. Uunti-untiin mo if you wanna impose something. Diba? Kasi kung lagi mo siyang kakantiin to the point na alam mong gagalitin mo siya, to the point na alam mong iinisin mo siya. Alam mo naman yung husband mo ay hindi apologetic type eh. Alam mo naman yung husband mo dahil nasa likod niya yung nanay niya, dito siya sa Pinas, may mga friends siya with him to back him up. Alam mo namang hindi siya magbaback down eh. So if you wanna make a point, you impose yung mga points na yon in a subtle way, dahan-dahan lang, hindi biglaan kasi mag-aaway talaga kayo at mag-aaway niyan, love. Kasi right now, sa tingin mo ba, yung hindi mo pagpapadala, nag-send ng tamang message across? Hindi po. 'Di ba? Lalo lang nagalit, lalong lumala. Opo.
Opo, Mm. kasi sabi niya nga daw po gano'n. O, 'di ba? Gawin na lang natin ganito, love, no? Wala na kasi tayong magagawa sa mga nangyari na. Ang nagawa na ay nagawa na. We can Kaya never po. take those moments back. Ganito na lang, mag-send ka na lang ng message dun sa husband mo na, I'm so sorry if nag-act ako impulsively dun sa previous nating fight. I think ginusto ko lang sanang kunin yung attention mo para makapag-usap tayo ng maayos. Ngayon, with regards to our relationship, gusto ko sana from this moment forward, dahil tayo ang mag-asawa, tayo na lang ang mag-usap. Hindi kasi pwedeng lagi tayong nakasusun kay mama. Hindi kasi pwedeng laging si mama ang umaayos ng problema natin. Pareho naman tayong adult dito, pareho na tayong matanda, and the fact na mag-asawa na tayo, I think our issue should be our issue lang. So mag-usap tayong dalawa. Ngayon, I don't mind if weekly meron ka dyang event sa bahay, gusto mo yung mga friends mo andyan sa bahay, pantanggal pagod, ganyan, I don't mind. As long as hindi every day, hindi 5 times a week, hindi during work day. Kasi mahirap yan when it comes sa gastusin, at saka baka hindi na naalagaan yung bahay, madumi, ganyan, lagi kang pagod, lagi kang puyat, ikaw lang din naman yung iniintindi ko. So every week wala akong problema dyan. When it comes to communication, hindi naman ako humihiling na 24/7 mag-usap tayo. 24/7 meron kang chat sa akin. Ang akin lang, mag-assign tayo ng oras. It's either within a day, na gabi or umaga, kung saan ka pinaka-komportable, na mag-usap lang tayo, kwentuhan lang. Anong meron ngayong araw? Kaya naman ang nangyari ngayong araw, updatean lang ba? Kumbaga, yun lang naman yung hinihiling ko, nothing more. When it comes sa gastusin, sige, ibabalik ko yung padala. Pero okay lang ba sa'yo, mahal, na iha-half ko lang muna? Kumbaga, you trying to seek approval sa kanya means kahit papaano, you are ready to communicate with him when it comes to finances sa pamilya ninyong dalawa. Sabihin mo sa kanya, okay lang ba, mahal, na 50% na lang muna ng sahod ko ipapadala ko sa iyo para makatabi ako ng pera para sa bahay nating dalawa. Okay lang ba yon? Doon kasi makikita mo yung reaction niya in a normal way, hindi laging pagalit, in a conversational way. Kasi feeling ko ngayon, love, sa mga pag-uusap ninyo, lagi na lang kayo nagtatalo. Opo, yun po. Parang lahat na lang pagalitan, lahat na lang sita, lahat na lang problema. Even kung ako din yung ilalagay mo sa sitwasyon niya, mabuburat na lang din ako eh. Sinong gugustuhin makatanggap ng tawag na puro paninita? Sinong gugustuhin magbasa ng chat na puro na lang sumbat? Sinong gustong magbasa ng chat na puro na lang galit? Wala naman siguro. Kumbaga parang anong gusto mong gawin ko dito sa bahay? Dito lang ako, hindi ako gagalaw. Hindi ako magiging happy, wala akong friends. Siyempre hindi naman pwede din yun, love. Ipakita mo sa kanya na open ka din naman sa mga gusto niyang mangyari. It's just that you are going to tone it down a bit. Ito-tone down lang natin siya. And when I say tone down, even yung manner mo of talking to him, even yung manner mo of forwarding your concerns sa kanya, ito-tone down natin, love. Hindi laging panita, hindi laging pagalit. Naintindihan mo ko, love? Opo. Oo, kasi tama ka eh. Sa totoo lang, love, tama ka eh. Kasi hindi lang yung sarili mo or hindi lang naman siya yung iniisip mo, kung hindi yung future ninyong dalawa. Yun nga lang kasi, yung manner ng pagsabi mo sa kanya, ng point mo, o yung manner ng pag-deliver mo ng gusto mong mangyari, ay panita. Laging panita. Lagi kang nakakakita ng mali sa kanyang gusto mong sitahin. And when you say bago, zilch, as in tatanggalin niya ng bonggang-bongga. Ganun yung pagbabagong gusto mong makita sa kanya. Something na hindi siya nag-a-agree with. Kasi yun yung mga bagay na hindi niya kayang tanggalin abruptly sa buhay niya. Naintindihan mo ko, love? Opo. Pag may inimpose tayong change, dahan-dahan lang. Kasi even kayong dalawa, nangangapa pa lang sa married life ninyo eh. Wala pa kayong 1 taon ng kasal eh. Tapos magkahiwalay na kayo ng lugar. So, even if 3 years na kayo in a relationship, being in a marriage is different.
Kumbaga nag-level up yung relationship ninyo at hindi kayo nabigyan ng ample time together para mag-sink in na hey, kasal na tayo. Hey, we are sharing a life together na. So we should plan everything na kailangan kasama na natin yung isa't isa sa plano. Hindi kayo nabigyan ng ample time para i-sink in yun sa isa't isa. I don't want you to give up on your marriage this early kasi, love. Sa totoo lang. Ayokong mag-give up ka sa buhay may asawa mo ng ganito kabilis. 3 years of being together, you stuck together like a glue and you decided to get married. So, alam mo yun, itatapon mo lang after 6 months of trial ng pagiging kasal. Parang sayang lang, di ba? Nakakapanghinayang, di ba po? So, pag-usapan na lang muna natin, in a way, love, na magko-compromise ka. Kahit papaano, ikaw din magto-tone down. Nasa tama ka na eh. You just have to make him realize na I'm not doing this para makapaghigpit ako sa'yo. I'm doing this kasi I want us to do things and to solve things together as husbands and wives. Or as husband and wife, as mag-asawa. So, wag na muna tayong kumuha ng kung kani-kaninong opinion, pag-usapan nating dalawa. Intindihan mo ko, love? Yung padala, love, ha, importante yan. Sa totoo lang, dyan kasi madalas nagkakasira ang mag-asawa. This is the sad reality of things. Sa pera talaga nagkakatalo ang lahat ng klase ng relasyon. So, wag kang mag-deliver ng ultimatum gamit ang pera. Kasi ang pangit tignan. Na just because you wanna be heard, just because you want his attention, ang ginawa mo, poof, wala ka ng padala. Hindi na ako magpapadala. Kasi parang sign of rebellion yan eh. At siya, bilang natapakan yung ego niya na, ganyan. Ganyan ang gusto mo. Dahil hindi kita naiintindihan, dahil di ko nagagawa yung gusto mo, ikakat mo yung padala sa akin. So, gusto mo, para sumunod ako sa'yo, or para magpadala ka pa sa akin, sundin ko lahat ng gusto mo. Kasi yun yung ano niya eh. Yun yung magiging dating ng mensahe sa kanya. So, instead na mag-compromise siya, hindi. Lalaban siya. Kasi tinapakan mo na yung ego niya nung moment na pinutol mo yung padala mo sa kanya just to get his attention eh. Tinapakan mo yung pagkalalaki niya dun, love. So, that one you need to apologize for. And if you wanna make a point na kailangan yung mag-save, kailangan yung magdahan-dahan sa gastos, kailangan yung maghati sa mga gastusin ng pamilya, you introduce that culture or that manner to him in a subtle way. Dahan-dahan lang, love. 50% muna tayo. Baba muna tayo sa 50% from 100%. Naintindihan, mahal ko? Opo. Ayan. So, it's time for me na ibalik na muna siya sa ere. Ayan. Nawala na naman siya. Ito si ate, nawawala eh. Wait lang ha, tinatawagan ko na naman si ate girl. I don't know kung gusto niya pa bang magbigay ng mensahe sa asawa niya o hindi na. Kasi parang pangalawang tawag ko na sa kanya. So, wag na lang natin siya ibalik pala. I changed my mind. Sa mga kabisyo natin, lalong-lalo na kay love, breaking up is not always an option. Pag meron kayong problema, may misunderstanding kayo, may hindi kayo gusto sa relationship ninyo, if you haven't tried any possible way or every possible way to fix your relationship, then I don't think kailangan nyo na agad-agad mag-give up dun sa relationship nyo yon. Kasi, come on, di ba? Parang 6 months ago, you were so in love with each other na ginusto nyong magpakasal. Ginusto nyong isang dibdib. O, di ba? Yun ba yung tawag nun sa Tagalog? Basta ginusto nyong magpakasal. And now, after 6 months, after experiencing some bumps along the road, i-give up nyo yung moment na yon na you were so in love with each other. O, di ba? Kumbaga, konting pag-uusap lang. It won't hurt. Maybe, if you have tried every possible way to reach your partner or to somehow impose change in your relationships, na try nyo nang maging kamay na bakal, na try nyo na ding maging softy, na try nyo na ding mag-compromise, na try nyo na ding pumarkour or something, siguro saka mo masasabi na, hindi talaga ito mag-work. It's best if we'll stop it now kesa ang dami-dami na nating napundar together and saka pa lang tayo maghiwalay, baka mahirapan pa tayo legally. So might as well just end this now.
bago pa lumala yung sitwasyon. Yun, maintindihan ko yun. Kasi natry mo na every possible way. But in this case kasi, you were used to a relationship na bigay ka ng bigay and siya tanggap lang ng tanggap and you were just fine with it. Okay ka naman with it. Okay ka naman dun sa setup na yun. You have no troubles, you have no problems about it. Pero ngayong nararamdaman mo na yung bigat ng responsibility mo, gagawa ka ng isang abrupt action na ititake mo lahat ng ibinigay mo away from that person just to send a message across. Ang lagay hindi naging kasing understanding mo yung partner mo, or worse, hindi niya nag-gets yung message na gusto mong isend sa kanya. He took it differently. He took it negatively. And now, mas lumala yung sitwasyon. O, diba? Kaya, again, if you are still listening, love, after mo kung babaan ng phone, napakabuti mo. O, diba? And I don't know, if your husband is listening, just try to talk to each other. Ikaw naman lalaki, Diyos ko Lord naman, hindi naman lahat ng problema, nanay mo yung gagawa. O, diba? Asawa mo na nga yung mas kumikilos para mabuhay kayong dalawa, lahat pa ng problema nyo, ilalagay mo sa nanay mo, ano na lang ambag mo sa relasyon. O, diba? Nagpakasal ka pa, lakas ng loob mo magpakasal, hindi mo naman pala kayang buhayin, yung sarili mo na lang, hindi mo pa maiangat-angat, pamilya mo na lang, hindi mo pa maiangat-angat, nagpakasal ka pa. O, diba? Konting hiya naman sa sarili, kuya. O, diba? Hindi lahat ng bagay kailangan iba mag-aayos para sa'yo. Magkaroon ka ng konting balls to face your life, to handle your own life. Right now, you are all over the place and girls are trying to step on you because you are letting them to. If you don't want to be treated badly just because hindi ka nakakapag-ambag ng malaki sa pamilya, then act your age and somehow, I don't know, kumilos ka ng worthy sa respeto or sa salitang respeto. Kasi right now, maski ako asawa mo, hindi kita re-respetuhin kung ganyan ka O, diba? Puro ka party, wala ka na iaambag, wala akong makitang future with you, and then pag may problema tayo, ang kakausapin ko pa nanay mo instead of ikaw, kahit ako yung magiging asawa mo, mawawalan ako ng respeto sa'yo Pasalamat ka na lang ito si love, mahal na mahal ka pa Kaya willing pa to do anything, just about anything to fix your relationship. Sana matauhan ka, kuya. Kung hindi mo pala kaya mag-asawa, wag muna. O, diba? Arte-arte ka, flaunt ka ng flaunt, flex ka ng flex sa mga party-party sa bahay mo, flex ka ng flex ng mga bagong mga pinapagawa niyo. Hindi naman ikaw pala gumagastos dyan. Maya ka naman ng konti.